Welcome ulit sa channel natin mga Cholokoy. So ngayon pag-uusapan natin ang integration by parts. So integration by parts is ginagamit natin yan pag hindi na natin ma-apply yung mga previous techniques, na integration techniques na na-discuss natin, yung mga power formula, trigonometric, yung mga sa exponential, E. So dun kasi parang yung mga na-discuss natin from power formula hanggang dun sa previous lesson natin na inverse hyperbolic function, parang medyo individual yung approach natin doon, no? Merong isang technique tapos gagamitin natin dun sa isang given integral. Pwera na lang dun sa U substitution natin kasi sa U substitution parang minimix-mix naman natin yung mga integrals na inaral natin like trigo and power formula, no? So naglilet na tayo ng U, blah blah, etc. etc. So ngayon, integration by parts, ito yung ginagamit natin pag hindi na kaya ng mga previous integration techniques natin. Pero nagagamit pa rin natin individually yung mga previous techniques kasi yun, itong method na to, gumagamit din siya ng integration ng isang function tsaka differentiation ng isang function. So, bali, parang pwede natin sabihin culmination to ng mga na-discuss natin previously na mga integration techniques. Okay? So, discuss natin yung general form, yung standard form na integration by parts. Ito, no? Ito yung integration form. So, pag meron kang isang function tapos katabi ay derivative, so ang form or standard na equivalent na integral niya is ito, no? F of x of g of x minus the integral of ito. Binaliktad mo lang, no? So, parang kabaliktaran nito is ito, no? Pero medyo mahirap kasi itong tandaan, no? Yung expression na to. So, ang ginagawa natin dito, pinapasimplify natin yung mga bagay-bagay. U equals f of x, tapos v equals g of x. Tapos, in effect, ito na yun, no? Du equals f of prime x dx. Tapos, dv equals g prime x dx. Tapos, ito na yun, no? Ang famous na form na integration by parts para mas madali lang natin kabisuduin, mas madaling ma-recall. Integral of u dv equals uv minus v du. So, madali lang, di ba? So, mag-identify ka lang ng u, tsaka identify mo yung dv, tapos ito na, gagawin mo na itong mga parts na to. Kunin mo yung du, tsaka kunin mo yung v. Tapos, i-substitute mo lang dito sa standard form natin. Okay? So, ang tricky part lang dito is kung ano yung pipiliin mong u, ilet u, tsaka pipiliin mong ilet dv. Okay? So, pinaka-practical na gamitin lagi is yung, for example, kung meron kang given na integral, hanapin mo yung dv na madali lang i-integrate. No? Kasi, ito, pag mag-let dv ka, kailangan mo siyang i-integrate para sali mo siya dito sa equation natin as v. So, yung u naman, madali lang i-differentiate kasi kailangan mo siyang kunan ng derivative. No? So, anyway, para mas maintindihan natin kung paano siya i-apply, meron tayong sample problem dito, x ln x. So, pag ganitong form, I think di siya kaya nung previous natin na natural logarithmic integration, yung 1 over x. Tapos, kasi yung derivative nitong ln x, 1 over x dx, naka-x lang to, hindi siya naka-1 over x. So anyway, hindi natin ma-apply yung mga general formula, power formula. So, integration by parts tayo mag-re-resort. Okay. So, recall na ito ulit yung equation natin. U dv is just equal to uv minus integral of v du. Okay. So, yun nga yung sabi natin kanina, crucial yung pagpili ng dv, no? Para yun, mapili mo agad yung madaling i-integrate. So, para dito, kung pipiliin natin yung dv, for example, na ln x dx, mahihirapan tayo na mag-integrate ng ln x dx, diba? Mahirap yan, no? Mas simple yung integral of ln x dx. Diba? So, mas mabilis pag ito yung pipiliin natin x dx, okay? Tapos, ang v natin is just the integral of x dx, which is x squared over 2 plus c1. Okay, so ang ginamit lang natin dito is power formula. Okay, so ang natitira nating function dito is yung ln x na lang bilang u. Okay, and then our derivative for u is just dx over x or 1 over x. Diba ang ln x, ang differential or derivative ng ln x is 1 over x. So ito na yun, no? 1 over x times dx or dx over x. Okay? So, meron na tayo ng mga kailangan natin para sa equation na to. Meron ng u, may v, tsaka du. Okay? So, substitute lang natin.
Unahin natin yung uv, itong entity na to, uv. So this is u times v, tapos minus integral of v du. Okay? So, yan. Pwede natin i-simplify ito na i-distribute natin yung ln x dito, tsaka dito. Tapos, distribute din natin yung dx over x dito, tsaka dito. Tapos, pwede natin i-integrate ito ng hiwalay. So, integral of this one, and then the integral of this one. Okay? So, ito na yun. Substitute lang natin yung first terms. Dito, no? First term natin. Tapos, dito naman, dinistribute din natin yung dx over x. So, dx over x times this one, magkakancel yung isang x dito, tsaka ito, no? Kaya matitira na lang is isang x, tapos pwede mong ilabas yung constant na 1/2. Dito naman, pag-distribute natin, magiging c1 over x dx. Ito yun, no? Since constant yung c1, pwede natin ilabas, ito yung matitira. So, in this case, madali na lang i-integrate, no? Pwede mo lang gamitan ulit ng power formula. Ito naman, automatic, dx over x. Ito yan, no? So, therefore, ang integral niya is ln x. Okay? So, magiging answer natin dyan, copy lang natin to. Ito, magiging ganito, no? Power formula, minus c1, meron pala dapat plus yan dito, no? Plus, minus c1 plus ln x. No. Tama. So, c1 pala to, no? Meron palang c1. Okay. So, constant c1, tapos integral nito is ln x. So, tama to. Plus yung constant natin na c2. Okay? So, makikita natin dito sa equation na pwede natin i-cancel actually yung c1 ln x dito, tsaka yung c1 ln x dito. Okay? So, mawawala na yan. Tapos ito, pwede natin ma-simplify as 1/2 times 1/2 equals 1/4. Ito yung magiging final answer natin. So, wala na to, and then ito magiging 1/4 x squared plus c2. Okay? So, kung nababother kayo na nawala yung C1 na constant na meron naman siya dito, actually, binigyan na natin ng constant dito para pwede natin sabihin na for V, lahat ng V na x squared over 2 plus any number or any constant, pwede siyang mag-represent ng dV equals x dx. No? Kasi, indefinite integral. So, ibig sabihin, lahat ng forms na pwedeng pumasok dito. So, this C1 can take any value. So, anyway, papakita natin dito na wala ding significance kung meron or wala. No? So, pwede na siya talagang tanggalin. No? For example, ito na yun. No? U dV, tapos yung V natin, merong constant, C1, like the previous problem, yung kakadiscuss na natin. So, ito yung V mo, may C1. So, yan. Pwede mong distribute, tapos ito pwede mong i-integrate isa-isa, distribute yung du, so meron kang v du, c1 du. Tapos ito, c1 u, yung integral niyan. So ito naman, as is pa rin, tapos pwedeng makancel yung c1 u dito, tsaka yung c1 u dito. So babalik ka ulit dun sa original form natin na uv minus v du. So yun, wala talagang effect yung kahit na mawala siya yung c1 dun sa final answer natin, wala siyang effect dun sa magiging integral ng given na problem natin. Okay? So, yan yung talaga yung process ng pag-solve ng integration by parts. Okay? So, integral of udv equals uv minus integral of v d. Okay? So, bibigay pa tayo ng sample problems dito. So, yun. See you na lang sa next na video natin. Okay? So, salamat ulit sa panonood and huwag kalimutan i-like yung mga videos natin. Thank you and see you sa mga next sample problem natin. Thank you.